Uy, hi, happy birthday. Social kay ko di birthday-han. Uy, buffet gyud kaayo ay. Ha? Mukha ako kanon. Sige ha. Tupad ako nimo niya ha. Hindi ko man ako kuha pagkaon. Sige, sige. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang ginat na di magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituin walang hingning. Kung kapalit nito'y walang paglaho mo.